Mark Beats. Enggak, kayo layo na. Charot. Ay ko. Diyan naman ka balik. Dito. Ay, ko nakatar. Aliw ka na. Kuya, aliw na kuya ang ano mo. Hindi nagnirit. Tataram ka. Naririnig ko na ang magic word. Mother. Kita. Ma. Sige na. Magtumasin ka din. Magluway ka lang. Mahuhulog ni Jansen. Padaig. Mga galon ba yan? Hello ko doon. Wow! Hindi, magparehirap. Ayaw ako dyan matang. Diyan ka lang sa tao, Loren. Ma! Uy, di magtulak ka na. Jiwal sa tao lang. Tutulak ko yan. Tutulak ko yan dyan sa tubig. Loren. Oops, lali. Mga container pa na talaga. Lalim po dito sa tubig. Oops! Nahulog ka dyan, be. Ang lalim po. Ang lalim dito. Ang lalim. Nagkasapatos ka ba? Dito tayo. Sa isa. Ang lalim talaga po dito ng Binilamos tubig. iting aki ka to eh. Ay, Dito. Nalamos. Baka rin gawin nila. Okay, picture ang mukha mo. Wow! Wow! Mag-picture ka, Wan. nalulula bug ako. Human. Picture na namin video. O, di yan, cellphone mo. Iba mo si Hana. Hana, sama naging Kuya Ek. Tapi picture ang mukha ba? What the... Dito. Oopsie. No. Wow! Fish! Kuya! May fish! Ay, na lang, nakakatula. Iba mo! Wow! Lalim. Guys! Wow! Fish! Maganda. May mga fish. Ayan. Fish. Fish yan!